PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Magandang hapon muli sa ating lahat. Sisimulan na po natin ang actual STL draw na may draw number 2138. Pangasinan. Let's play Small Town Lottery! First winning number ay number 13. Ibabalik po natin ang number 13 para sa mapasama sa pangalawang pagpili. Ang ating second winning number ay number 14. Ang ating official winning combination ay numbers 13 and 14. Number 13 and 14 in exact order.